4 na araw lang kami doon sa probinsya, yung bahay na pinatayo ko na hindi pa tapos. So yun, ilang araw lang kami doon at nagdesisyong umuwi yung mga kapatid ko. So of course, alangan naman akong magpabilin. Charot. Anyway, so mag-stop muna tayo dito sa aking pinsan, kay Ate Ervic, dito sa bahay niya. Magpahinlo ko koko. Na motor ha. Ta. Karante. Bye, kala ka. Kaya maliksan niya ka. Bye, te. Lapok. Maxen? English ya, Sen? Ano niya? Kasabot ka, Sen? Ha? Nasabot. Kasabot to siya lang. Sabotin. No, hangaw. Ako sa kanangin. Tara, ay. Bye-bye. Bye-bye! Sabi. Ano ila baby? Asa ma? Nangutana ka ma? Yan ang. Asa? Ito. Pupula. Baby. Pa, seatbelt pa. Kahit sikip na sikip kami dito mga loves, okay lang naman. Tingnan niyo yung mama ko. Ayaw makinig. Gusto talaga niya diyang umupo. Pinaupo niya dyan sa kung saan ako nakaupo. Pero ayaw. Gusto niya sa likuran. Sa sobrang dami naming magkapatid at mga anak nila, no? Hindi talaga kami kasya nito mga loves. Kulang pa. Kailangan natin ng isang sasakyan pa. Charot lang. Binuuso. Parang nalalisag na ako. Ayusin mo. Dahan-dahan lang, long likuin. Nalilisang na si ate. Parang nakaigit-igit. Si mama, parang ginapos. Ang legs. Watay pipip, bibip na lang. Paihimog pipip yung perting ko kaya Ito ba hinaya? Pit-pit, pit-pit, pit-pit. Sa aking pao, sa aking mo. Asa? Hello? Taas mo sa akin. Ang layo ng biyahe mga loves, as in grabe. Buti na lang ngayon, simentado na yung daan. Noon talaga naalala ko mga loves, grabe. 5 hours, to 6 hours yung travel. Pagdating naman sa city, yung traffic. Kasi ang naalala ko dito sa amin, dito sa mga patungong Davao, Bachelor, at saka lubak-lubak pa yung daan. Ang tagal talaga makakaano. Ito yung bao-bao man itong tawag nila dito sa Davao. Sa kapatid ko niyan, and then yun yung gamit nila kasi nga hindi kami kasya dito, no. So dyan sila. Padaplin mo! Padaplin. Hoy bata, hoy, maliksan mo! Oy, sama na oy. Puro ko ni matambot. Bakal. Ano yun ito? Masarap na. Ha? Ang mulusot yun. Dili tanangan nilang, no?
So, yun mga loves. So, paalis na kami. Papunta na kaming mall. Dinala ko itong mga babae. So, kami lang muna mga babae talaga. Palaging umaalis kasi po ay yung ama ko mga loves, may edad na. Hindi na pwedeng maglakad. So, hindi namin ginamit ngayon yung sasakyan. Nagtaxi na lang kami kasi hassle din. Mag-parking. Plus yung kapatid ko busy. So, yun. Kami na lang apat talaga. And doon, nandito na kami sa mall. Sa SM po ito mga darling, no? Pumasok na yung mga tagaw sa bukid. Mga galing sa bukid. At usually, so, kapag andito kami sa mall, yung isa kong kapatid, ang una niyang iniisip is Chowking, mga loves. Gutom daw siya palagi. So, yan. Kapag palagi ka na niyang sasama sa amin, pagkain niyang naisip. So, kaya ngayon, naglumabas kami, naghanap ng Chowking kasi hindi mahanap sa loob. Ha? Tuara lang kita atong gilabyan. Dito. So finally nakaupo na kami dito, nakapag-order na yung kapatid ko. Masaya na yung isa dyan kasi talaga ito yung paborito nila mga darling. Iwan ko na lang, mas masarap pa yung Jollibee kaysa Chowking. Kahit sobrang liit ng manok sa Jollibee, masarap talaga siya. Iwan ko, iba yung sarap nila. So yun, pagkatapos namin ditong kumain mga loves, hindi ko inaasahan. Wala sa plano, gusto ko lang talagang maghanap ng pantalon. Pero ang nangyari, sila yung nabilhan ko. So keep on watching mga loves. Saan ni Day, upo? Day, kung ila upo pa, og ka ng upo, ang ila itanon dire, og ka ng ampalaya. Ampalaya, Maganda talaga dito sa Abrisa mga loves. May mga kundo na ang lalaki. Naglalakihan ang mga kundo dito. At parang mga bago pa ata itong mga kundo dito sa Abrisa na area. Iwan ko nandun sa likuran namin ang taas. Grabe, sobra. Maganda sana yung kondo, no? So napaisip ako ba yung kondo. Ang kondo kasi iba kaysa bibili ka ng lupa. Ang mahal ng kondo plus yung mga bayaran pa monthly, dapat may mga maintenance yan, 'di ba? Tama ba ako mga loves? Pero maganda talaga yung lupa bilhin kaysa kondo. Kasi nag-isip-isip na ako para sa future mga loves kasi gusto ko talagang tumira dito sa Pilipinas for mga ilang buwan ba. Gusto kong mag-stay dito for 6 months sa US, ganyan. Yun talaga yung isip ko, pero si Tami ayaw pa niya talaga. So, kaya nag-isip-isip na ako. So, andito kami sa jeep mga loves. Nagpunta kami sa kabilang mall. Nagpunta kami sa G Mall. At itong jeepney is parang wala kami lang dito talaga, parang pakyawan po ito. So, yun ang layo kasi ng biyahe sa Abrisa to G Mall sa Tibongko Manata. Yun, hindi ko alam. Hindi kasi talaga ako taga dito mga loves, yung pamilya ko lang. So, yun, bibili sana ako ng mga pantalon na gusto ko. Yan, mamalingki. Pero ang nangyari, sila yung hanap ng gusto nilang bilhin. Pero bago tayo magpunta doon sa mga bilhan ng mga damit, dito daw sa Kutsilyo. Kasi gusto nila ng kutsilyo doon sa Bukirin kasi wala talaga sila panggamit doon as in. So kaya nagbili na rin ako dito ng kutsilyo, gunting at iba pa. Kapag nasa Pilipinas ka talaga and then galing abroad, walang katapusang gasto. Ganito talaga yung papel kapag galing abroad mga loves. Kasi kapag nagpundo ka lang sa bahay, parang walang ginastos, parang walang nangyari. So kailangan mong maglakad-lakad, magpunta sa mall, kakain sa labas, magluto, ganun. So walang katapusang gasto kapag galing ka abroad. Yun yung realidad sa buhay talaga. Kasi kapag nandyan ka lang sa bahay, walang ginagawa, hindi ka nagluluto, hindi ka mo bumibili ng kahit ano-ano. Pagdating mo sa US, kung saan ka nang galing, parang ma-realize mo, para wala akong ginagawa. Yun. Wala akong ginagawa, nasayang lang yung bakasyon ko. So, kami naman, gasto dito, gasto doon. Naghanap ako ng pantalon dito mga loves, and then nakita ko yung pamilya ko, nagtingin-tingin, and then parang meron silang gusto ba. So, kaya sabi ko, sige, kuha kayo ng pangtaas at pangbaba. And then pagkatapos yan, yung ina, sabi pa niya, maganda daw. Sabi ko, kunin mo na yan. So, kaya wala tayong sabihin natin na wag kasi akin lang. So kaya hindi ako masyadong bumibili. Sila na lang yung pinapili.
palagi kami sa palengke mga love. Yung mga tao dito, nakilala na namin tuloy. So palagi kasi kami dito, everyday talaga kami dito na mamalingki, no? Kasi yun yung ganap. Kasi kailangan namin bumibili ng preskong-presko. At yun, pauwi na kami. Salamat po sa inyong panonood. Masaya na yung mga kasama ko kasi meron na silang nabiling sa kanila talaga. So ako naman plano ko sa Cebu na kasi talaga ang bigat. Ang bigat ng dalahin natin at ang mahal ng bayad ng airlines kapag galing dito to Cebu. Bye! Thank you for watching!